Hello mga kabalen! Welcome back to my channel. Isa po sa aming iluluto para sa fiesta ay ang potcherong Kapampangan. Gagamit po tayo ng pork liempo at chicken thighs dito sa ating potchero. Halina po kayo! Ito po ang ating mga ingredients sa ating potcherong Kapampangan. Una ay ating ipiprito muna ang mga patatas, carrots at saka saging na saba. Ayan, manggigisa na po tayo. So iluluto na po natin ang bawang at sibuyas at lalagyan natin ng tomato sauce at atsuete para kumulay. Pagkatapos ng bawang at sibuyas, ilalagay na po natin ang pork liempo at chicken. Ito po ay pre-cooked na. So after 1 minute nating hinalo, ilalagay na po natin ang tubig or chicken broth. Pag kumulo na po ang tubig, pwede na po nating ilagay ang mga green beans at iluluto po natin 2 to 5 minutes. At atin pong ihalo sa ibang ingredients. So ayan, ihalo na po natin ang ating green beans sa mga ibang ingredients. After 2 minutes, ilalagay na po natin ang garbanzo beans. Isang lata lang po ang aming linagay. At ngayon, maglalagay na po tayo ng red bell peppers. At pwede na rin po natin ilagay yung mga pre-cooked saging, carrots at patatas. At ating haluin. After 5 minutes, pwede na po natin ilagay ang ating repolyo at yung repolyong Chinese or napa cabbage. At ating haluin. Ayan, lalagyan na rin po natin yung ating napa cabbage or Chinese cabbage. At pagkatapos ay ating hayaang kumulo ng 2 to 3 minutes. At this time, pwede nang patayin ang ating apoy at luto na ang ating potchero. Ayan, napakasarap. Isa na naman pong putahing ihahanda namin sa fiesta ang potcherong Kapampangan style. Thank you very much for watching. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Mrs. Kabalen.